Some people owe it all, and I can never wrong. Some people hurt, baby. Ooh, ooh. Some people owe it all. Oh, ngalas ka na naman sa boses ka na pare. Ngalas na naman ano. Ganun ka na, magayon. Ano? Magayon na ng boses ka na pare. Gayon yan. Magayon talaga ang boses ko pare. Sinisipon panganay ko, sinisipon. Kahit akong daig, baray. Baka mangalas ka sa kuya. Magayon mo ko, sinisipon lang kahit talaga. Ayo. Magayon ng boses mo. Puta ka. Magayon nun. Aram ko naman yan. Dapat di mo naman sabihon. Halin ko na aram na magayon ng boses ko. Dapat di mo na sabihon. Halin ko na aram na magayon ng boses ko. Ay, talaga umiya. Sumiyo nung di puta. Anong sabi mo pati? Mayo! Sabi ko magayon ng boses mo. Magayon na maray. Gusto mo karakantahan ta ka? Ano? Itong magagaya na kanta. Rotampayo kay Nate. Rotampayo. Ano? Oo. Karakantahan ta ka? Sige lang. Sige na, karakantahin na. Anong gusto mong kanta? Ha? Anong gusto mo? Suggest ka lang. Anong gusto mo? Ika sana. Ika kung anong gusto mo. Kung anong mabagay sa boses mo, Kanos. Ayan, magay ng boses mo, magayon. Ika bahala. English, Tagalog, Bicol, Espanyol. Ano gusto mo? Araram ko yan. Araw ganyan. Ay, nini. Sikato ning kanta kay nini. Kang aku sarit pa, sadit ka pa man. Oh. R&B version yung boy. Ako lang ka nakagibo di sa Bicol. Paano iba? Ako lang. Kang aku sarit pa, sadit ka pa, nagkarawat kita ning kudut oh. Padens. Kadakol ba akong mga kantang sa dirang version ko, men? Ano po naman yung mga magagayon talaga. Magagayo yung mga version ko. At lang. Kakantanta ka pa. Takaran ko sa mga boses ko eh. Yung kayong boses ka, ano? Gano'n. Ikaw pa ito kong Malu. Hain ka na ba ya? Malu. Alam ko yan, mga pang FPJ or ganun mo. Boses ko na. Ano mga kanta mga dito, mga kantang ano? Igapa! Basta igapa! Malulupit eh. Ano ganun. Yeah, my love, my darling, I hope tomorrow your touch, your I need your love. Lamang kaya no? Ako lang ka nakakagibo dito sa Bicol. Anong iba? Ako sana. Ay sus, Marius eh. Hirap mga tangin niya. Huwag nang kayo. Lupit. Last song niyo. By Myra. Malaya ka na. Ito pang ito. Sunda. Akala niyo magayon ng busis. Sa mga babarkada, kada ako talagang araw kayo, piling magayon ng busis. Ang gano'n ako. Pre! Hoy!
Sige lang! Para ka lang sa boses ko. Para ang hayop.